Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Guys, kanina pong madaling araw umuulan dito sa Buhay, kaya naisipan kong magluto ng Arroz Caldo. Umpisa na natin. Pagpainit ng about 2 tablespoon na cooking oil at igisa ang luya, bawang at sibuyas. Kapag medyo nag-caramelize na ang sibuyas, isunod natin ang paminta at patis. Isunod ang 1.5 kilo na manok. Hayaan muna nating maluto ng bahagya ang manok. Kapag nag-light brown na ang manok, lagay na natin ang kanin at malagkit mixture. Guys, ang rice mixture natin ay 1/4 cup na malagkit at 1/2 cup na jasmine rice. Hayaan muna natin maluto ng bahagya ang kanin. At pag natuyo na siya ng bahagya, maglagay tayo ng 5 liters na warm water. Guys, warm water ang ginagamit ko para madaling kumulo ang ating sabaw. Guys, lagi nating halu-haluin para hindi masunog sa ilalim. Haluin lang muli at kung makikita nyo, malapit nang maluto ang kanin. Sa puntong ito, maglagay ng spring onion. Maglagay din tayo ng kasuba. Ito yung tinatawag na native saffron sa atin. Mukhang malapit na siyang maluto. Tikman natin. Maglalagay uli ako ng patis for about 3 tablespoon. Magdadagdag din ako ng 1 teaspoon na salt at ng 1 teaspoon na pepper. Guys, pag nagluluto tayo, make sure na ihuli ang mga pampaalat. Masarap ang arroz caldo kapag meron tayong fried garlic at nilagang itlog. Presenting ang ating arroz caldo.